Positive Ray Delivers, this is Dr. Gigi from My Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so Tuesday afternoon, fresh from office. Yan, so kasi kanina lunch break ata yun. Tumingin ako ng aking ng mga notification. Nakita ko may message sa atin at maganda yung kanyang na-share sa comment box. So, gusto ko lang siya i-share para naman hindi sayang. Para mas marami makapanood, mas marami makarinig, at mas maraming ma-challenge at matulungan ng message na ito. Okay, so, ito siya, from Ma'am Delia Madriaga. Yan. So, Ma'am Delia, maraming salamat sa senior mo. Share ko po siya ngayon. Ang kanyang title Prosperity Formula. Yan. Ma'am Delia Madriaga, Prosperity Formula. So, ano ba yung Prosperity Formula niya? So, parang hawig nung isa nating formula na pinakita dati. 100%, 10%, 20%, 70%. So, 110, 20, 70. So, madaling tandaan. 100, 10, 20, 70. So, ano po ba yan? So, yung 100%, ito yung income natin. So, ito yung, kung ikaw empleyado, yan yung income mo. Kung may negosyo, yung profit mo, so that's your income. So, kung meron kang work, plus meron kang mga side jobs, and ibang bagay na ginagawa, so, yun yung 100%. Okay? So, dapat meron ka niyan, ha? So, hindi pwedeng wala ka pong 100%. Hindi pwedeng wala kang income. So, kung ikaw ay isang nasa tamang edad na, okay, nakatapos ka na and everything, so, hindi pwedeng manatili tayo walang income. Okay? So, yun yung first. Ayan, pasensya na, mainit. Second po, yung 10%, ayon sa sharing ni Ma'am Delia Madriaga, ay tithe. So, you give back to the Lord, such as in charities. Okay? So, iba sa atin na tawag yan, tithes or offering. So, pwede mo ibalik yan sa madaming paraan. So, example niya ay sa mga charities. So, yung mga organization na gusto mong tulungan, may mga pwede kang puntahan, mga street children, mga home for the aged, something like that. So, that's 10%, okay? Sa iba naman, purely tithes lang yan eh. So, it depends kung ano po ang ating paniniwala, okay? So, yung 20% naman, it's save it for your future and put it in different investment vehicles. So, ang halimbawa po niya ay healthcare, insurance, investments, sa stock market, equities, and bonds. So, yun yung 20% mo. Okay? So, kung meron ka pong 20,000, 20% yan is 4,000 na dapat ini-invest mo. Nilinaw po dito that it's your future, for your future. Kasi ang investment, tandaan natin, lagi po yung long term, di ba? Long term po ang investment. So, pwede ka mamili, healthcare, different types of insurance, sa stock market, so pwede ka po mamili dyan. Okay. Then, yung 70 naman, o yung 70%, this is for your lifestyle. So, ang pinagbili lang dito ay live below your limits, o live below your means. So, kung natira lang sa'yo ay 15,000, dapat yan lang 15,000 na yan ang yung gastusin sa yung lifestyle. So, not going above 15,000. Okay? So, ano ba yung mga lifestyle natin? Ito na yung araw-araw natin expenses. Kung saan ka kumakain, kung saan ka, anong sinusuot mo, anong mode of transportation ginagawa mo, o ano yung mga leisure activities mo. So, yun yung 70%. So, know between your needs and wants. Okay? So, syempre, unahin natin mga needs natin kaysa sa ating mga wants. Minsan, more often than not, yung wants kasi natin, it's not our needs, alright? At pwede silang wala. Pwede tayong mabuhay na wala yan. Okay, so, yan ang prosperity formula ni Ma'am Delia Madriaga. Nasa ulit sabi niya, it's not what you earn that counts, it's what you keep, di ba? Kaya minsan magugulat kayo. Iba, maraming malaking sweldo, pero parang wala din, di ba? Wala din na bago sa buhay. Pagka may emergency, wala pa rin pera, di ba? So, pero iba naman, balik lang ang sweldo, nagtataka ka, nakakapagpaaral, may naipupundar na gamit, diba? Merong malit na negosyo, may investment pa, diba? So, meron akong mga kasama
co-teacher at mga kaibigan na hindi ganun kalaking sweldo, pero pag nagkwentuhan kami, may investment pala dito, may nakatago sa bangko, so something like that. So it's not what you earn that counts, it's what you keep. Okay? So, ayan ang ating prosperity formula na sana makatulong sa atin, mga Delivers. Muli, maraming salamat kay Ma'am Delia Madriaga. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!